Guys, engine won't start yung Celerio. So, yung mga palatandaan tayo, may yun. Mga tracing, mga trace ng mga dumi ng mga daga. Tanging suga. Iyo. Yan. Dapat doon, tingnan ng iyo. Tingnan mo yung engine bay, ang dumi, no? Yun, no? May mga trace ng mga daga, oh. So, engine won't start. So, nakita namin dito, meron yung mga wiring na mga putol. Yan. So, ayaw talaga mag-start. Injector. Mga wire sa injector na putol. Yan. Dumi. Siguro napabayaan to, guys. So, mamaya, i-connect natin ang linya ng mga injector, no? Yan. Yan, guys. So, See you. see you soon.